pamulan ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, horror na hindi angkop sa mga bata. Magmula nung nagising ako, sa pagdako matapos, nakakakita na ako ng mga kaluluwa. Pero ngayon, kinakampana nila ako. Once again, palakpakan ko, Amazing Turbo! Ako ang Diyos mo. Let's go!
Takot. Yes. Grabe yung pasabog. Akala. Di ba tayo tapos? Tapos ang kanyang kalbaryo. Alam mo, ginawa pa! Walang gago! Ay, gago! Kala ko yung bata!